Sagis na lang ito. Dito kami nakakita ng mga dito. Dito nandito. Yan. Oh, di ba? Buhok, walang papel. Uy! Yan, tubong ano yan? Tubong Davao. Maakyat. Sayang na kung ulo. Dami. Oo. Eh, masarap gawin natin. Wala tayong laga. Yan. Gawin natin juice. Dito lang. Simple natin juice, no? Oo nga. Dami, sayang. Ayan. Ilang araw na kami, wala na, no? Oo. Wala na yan. Paluin mo kaya. Paluin. Taas pa na niya. Kasi, Orly, yung pinaka bunga mismo, gan pilipitin mo lang. Ay, wala palang pamilipit yan. Ako na dyan. Parang ano, pungkan. Pungkan lang. Pungkan yung Kiat-kiat. Alay silbi. Ito ang bango. Hindi pa wala na lang. Pagkabot natin yan. Oo, may box na, pang-export. Pang-export yan, pang-export. Puro hinog na pala. Oo nga, sa taas. Gawin natin ano, juice. Sarap yan. Jader, good! Kaya ko ba? Parang na. Dito natin simulan, Balo. Sabihin natin kay Donya. Dito tayo gardening dito. Ano ba rin? Gardening. Yan nga. Sama natin si Edus. Tayo tayo, marijuana. Tapos puntahan natin kahit twice a month. Twice a year. Twice a year. Pagtubo. Twice a year. Yun ang damdam. Muna lang. Woo! Tatay mga bata. Lagay mo. Wala ka naman ito tulong. Panali. Dapat mainit. Ano yung tanlad? Ha? Pinaggigigilan mo tanglad yan kanina pa. Hindi naman kugo. Hindi mo matagod yung tanglad. Lagi mo yung minute mo. Mamansya ba yan? Hindi. Tumakali mo. Tanggal nga naman dito pre. Ang dami no. Ayun lang. Kagal. Kukunin ka yan. Tanggal nga naman dito eh. Tumalbog. Nagbabounce. Dapat ito. Dami na yun. Dapat palubog. Palubog. Yan. Oh. Dami oh. Oh, ito. Oh, Noy. Yun. Gat-gat. Oh, dito. Akyat-akyat yan eh. Akyat-akyat. Ayun natin doon ano eh. Parang beauty natin eh. Oo nga. Akyat-akyat nga eh. Akyat-akyat. Next, hiko ka. Oh. Ayun, sa ulo. Wow. Palo. Oh. Diyan, wala ko eh. Oh. Ang nilalit, tapos yan. Tapos na sinunoy. Oh. May itlog yan doon, may itlog. Ito. Saan mo ito? Baba mo na. Makukuha natin yan. Ito mo na.
Ito, Lili. Ito. Oh. Maputol ha. Kaya nga, natubo pa naman yun. Mababali yan, Li. Like, sabatin mo. Okay na. Grabe. Lumilipas ang Para. Habang bata ka pa. Bal, saan ba ka sa likod ko, Bal? ano? Isa ka rin eh. Gulo mo yung puwan doon. Sabi sa'yo, wala tayong dalang ladder. Kung may dala tayong ladder. Diba? Hindi tayo pwede sa Australia. Picker. Fruit picker. Apple picker. Oo. Nagpadala si Jude, di ba? Ng ano? Oh, bal. Oh, butas. Ayun, sa likod mo. Ayun, sa likod mo. Sa likod mo, sa harap dyan eh. Sa likod, yan. Yeah. May video mo na. Oo. Tama na. Walang live, di tayo pwede makapag-live, wala tayong load. Ay, i-text mo na si ano. Bayaran ko na. Wala, ubus na. Naubos yun. Ikaw. Ayan, hindi ko makapag. I-ano mo kay, ano, Last bahay ng effort ko. sa bayaran ko na lang to. Ito kay ano? Kay Amber. Bal pa load. Asa mata? Folding ano? Wala dyan. Ito mo yung price mo na. O, di ba? Experiment. Antayin natin mahulog, matumbay yung ano, inupuan niyo. Yung mga dulo eh. Ano ang gagawin sa sangahot mo? Ikaw babaliin ha? Oh. Oh. Ay, kulang. Dapat ka folding doon? Wala. Folding, nasa ato. Kaya nakalimutan siya rin. Magkano pa ako, isa lang nasa ito. At yung mahapon na... Mga pang-export natin. Yung maganda talaga yan, makakukuha lang kasi kano magana ay, kapan! Oh, pre ha. Malagay mo na lang sa'yo kahit... mga expitas kasi, buko na. Wala na sa'yo. Masin dito. Yan. Ano ito kami sa Australia ngayon? Pipitas ng ano. Nagtatap lang na ano eh. Audition to, audition. Jude, audition to para sa ano mo, yung Apple picker. Apple Peak. Eh, may umayin yung bulaklak. May bulaklak siya eh. Oh. Miles! Talin mo lang sabi ni Pating Donoy. Ayaw. Tumatong ka dyan para hindi mo na isi-shoot. Maamoy no pag na alis sa ano eh. Patong ka na lang dyan, pre. Patong ka na lang dyan para ano. Oh! Ito pupunuin niyo. Ilang ambal pala laro niya ambal po tayo hindi. Kaya para sa lahat.
Kasi pari noon yung masalumutan. Ay, Baka ako mag-shock. Hindi, dito ba ang balo? tutugtog Ito na lang. Utang mo lang kayo, mas kaya ko tayo. Wala siya, wala. Maawa ka na, wala. Ito po, isang tao. Boy, wala na dyan, Boy. Madali mo natin yan dyan. Kinuha nyo na kahit ice birthday. bitawan ko na to. Oo. Hello, sangkis nito. Kit-kit na nga. Eh, yung palong dito. Kakalong yung puti, oh. Wala. Bal, dito, akin na. Ako akyat. Dito. Ikaw abang ako. Ikaw abang ako bumagsak. Oh, ganun lahat. Ganun yung pala. Meron isa, ayun o. Meron ka pang isang hindi nasalan. Kaya ba kanya? Parit ka lang. Kaya ka. Ano malikot? Ay, si Oli. Matibay yan. Pag hindi maasinan, hindi ka laman siyan.